Welcome guys! Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang ating imumukbang ngayon ay putok-batok. Sitsaron bulaklak guys. Grabe guys oh. Alutong. So guys, bago tayo mag-umpisa guys, mag-pray muna tayo. Sa ngalan ng Ama. So ano pa inaantay natin guys? Umpisahan na natin. So guys, pasensya na guys, matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload ng video. Kasi po, busy lang. So sige, start na tayo guys. So guys, napakalutong nito guys. Sarap ng sasawan natin guys. Sarap. Grabe.
Anghang. Maraming salamat guys sa panonood ng aking mga video. Sana guys, suportahan po niyo ang aking channel. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye-bye guys!